Squeaking sounds pag kayo ay namembreno. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. Ano ba yung mga reason bakit nag-i-squeaking sounds pag kayo ay namembreno? Well, pwedeng magkaroon ng squeaking sounds kung matagal ninyong hindi nagamit yung kotse at kinalawang yung ating rotor disc. So, yun, posible yun. Pero mga ilang kilometro o ilang preno lang naman yan, dapat mawawala na yung squeaking sounds. Or, pwede rin naman na yung inyong rotor disc ay need nang i-resurface or yung inyong brake pad ay wala na doon sa magandang kondisyon, so kailangan nyo na siyang i-replace, no? Or kung yung inyong rotor disc naman ay hindi na rin maganda yung kanyang kondisyon, magaspang na siya, so kailangan nyo na rin ipa-resurface. Pero isa sa mga top reason kung bakit nagkakaroon ng squeaking sounds is pag manipis na yung inyong brake pad o malapit na siyang kailangan palitan. Okay, kasi normally sa mga brake pad meron niyang parang patunog. Okay, yung parang pin. Yung pin na yon, pag dumidikit yon sa rotor disc, pag umaapa kayo ng preno, tutunog yun at maririnig nyo talaga yun sa loob ng kotse. So, pag narinig nyo na yun na parang pagpupreno kayo, may squeaking sounds, kumbaga medyo matinis yun So, pag narinig nyo, parang bakal na nakikiskisan yun. Pag narinig nyo yun, well, mas maganda, dali nyo na kagad sa sa trusted mga repair shop ninyo at yun, pacheck nyo na yung brake pad kung kailangan ng palitan. Pero, normally, kahit tumutunog na yun, kasi halimbawa, ganito yung ratio nyan parang halimbawa, yung kapal ng brake pad is 100%. Minsan, meron pa siyang 25% na natitira, tumutunog na. Okay? Sa mga tipid mode, pero highly recommended ko basta tumutunog na yon, tumatama na yung parang pin na yun sa ating rotor disc, palitan nyo na. Pero kung tipid mode, pwede nyo naman tanggalin yung pin, pwede nyo baliin yun o tanggalin at magagamit nyo pa rin yung kotse. Pero as soon as possible, palitan nyo na, okay, para at least maging safe kayo, kasi for your own safety rin naman yan kasi pag mahirap umabot dun sa point na todo-todo na yung nipis. Kasi pwedeng pag natodo na yung nipis niyan, so wala na yung parang pinaka pad dyan. So ang effect nun, bakal to bakal na yung magiging gasgasan. So pwedeng masira yung inyong rotor disc. Kumbaga, imbis na brake pad lang sana yung papalitan, nadamay pa yung rotor disc. So yun mga paps, no? Kung sakali may narinig kayong squeaking sound sa inyong kotse at pag kayo na membreno, try to check o ipacheck nyo kagad yung inyong brake pad kung kumusta ba. Okay, and kung kailangan i-replace nyo na agad para at least wala kayong maging problema, kasi for your own safety lang din nyo rin naman yan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Sa panonood, keep safe mga paps.